Yan, dumaan kami to get some stuff for the picnic. Nakalimutan kong mag-intro, guys. Ana, say hi. Ano, okay. Welcome na naman sa panibagong video. We are on the way to the Kalayaan Fiesta. Ito po yung celebration, yearly celebration ng Philippine Independence Day. So, maaga siya kasi nga June 12 falls on a Wednesday. So, usually weekend naman yun, yung celebration. So, punta na naman kami doon. So, she's not happy. Hey. Dito si driver, daddy driver. Guys, medyo late kaming tawag dito, nakaalis. Tapos nag-drop by kami sa supermarket to get some stuff. So, most likely, mga lunchtime na po kami dadating doon. So, in time para mag-start yung program din. So, samahan nyo kami doon sa Amsterdam. Is it Amsterdam or Haarlem? Close to Haarlem. No, it's not Amsterdam. Still, no? Oh, okay. But yeah, close to Amsterdam and Haarlem. So, samahan nyo kami. Ayan, yung mga pagkain namin. Oh, kalami. Darang bida, oh. Bida ang saya. Grabe, ang dami pong tao ngayon. Mas madaming tao ngayon. And syempre, yung tent nila may may flag. Mega lang, shout out. Kain na muna kami, guys. Ladies and gentlemen, KFFN proudly presents me, Ice Chicken! Happy that I'm here with all of you. So, let's have fun. Enjoy lang tayo, guys. Okay ba? Alright, let's do this. Medyo hindi ako nakakarinig masyado. Kaya kasi Yung mga guwapa diri, oh. yung sarili ko habang maghintay. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Kaibigan ko si John.
Oh na, may ano siya dito, may display. Pabili po, pabili. Ayan, halo-halo. It's really busy everywhere. Dami pa rin tao, mag-alas 4 na. Kamot yun o. The next day. Topsy-turvy, wake up early, could be any Ayan. Maliit lang pala siya, guys. Ik heb hier een tas. May nahanap na kami para kay Ana ng mga second hand. Nou, daar moeten we nog wel uitkomen, toch? Madami po kami nakuha for Ana, pero 5 euro lang yung ano namin, yung nabayaran namin. Dito na kami sa labas, may mga display pa rin po dito. Yan yung mga display. Yan, oh, may mga pots dito. Yan, may mga lamps din sila dito. Yan, tapos na kami. Maliit lang siya. Mga ano lang yung na-spend namin. How much was it? 5 euro 50. Pero, pakita ko sa inyo yung mga nabili namin. Punta na naman kami sa isa pang market sa kabilang town. Tamahan niyo po kami. Ang gaganda ng mga bulaklak. Wow. Ito po yung pinaka-sentrum ng St. Nicholas Castle na town. Church? Yeah, it is a church. Mas malaki po siya compared sa yung kanina. Tapos may mga new stuff din na naka-display. Hilton Village. Gewoon echt erbij. Oh my God. Dan doen we de ijsplaatjes een beetje warmer. En dan doen we de bijwas, de village. Mili tayo na watermelon kasi mahilig si Ana sa watermelon. Yeah. Versa may buko din sila dito. And then really big strawberry. Bili din kami ng strawberry. Ganda ng pa-church ng ano Lindungan. Uwi na po tayo. Tapos na po kami doon. Hindi ako masyadong nag-video kasi ang daming tao. Ano lang, konti lang. Pag hindi masyadong crowded yung lugar. A few moments later. Ito yung nabili naming, ano guys, strawberry. Can you imagine kung gaano siya kalaki? Ayan. Ang laki. Ayan. Parang papakin ko to mamaya. And then yung, ano ni Ana, pakwan. Mahilig siya sa pakwan. Tapos ito yung honey ni Ruth na nabili namin. Napanood niyo ba yung movie ni Jason Statham na ano, Beekeeper? Kanina pa ako salita ng salita, hindi pa lang nag-record. Anyway, I was talking about Beekeeper, si Jason Statham. Kahapon pala nakabili po ako ng 1 kilo ng
mangga galing sa Davao. Hintayin ko na hinog sila. Gawa ko ng mango float from that. Honey. And then yung ating malalaking strawberries. They're all big, Buang. They're really big. Yeah, because it's not the season one. They're from inside. Na inside, you mean like in a greenhouse? Yeah. That's also okay. That's also okay. And then yung pakwan ni Ana. Buang, where are Ana's clothes? Nakabili kami so unang market na pinuntahan namin kanina, yung mga damit ni Ana. Hindi pa sila, talaga guys, super gamit na gamit. Ayan 50 cents lang po ito siya. Tapos sinitingnan ko talaga kung may mga mancha. Ganun ba? Okay naman. Yan. And then ito din. Kasi medyo pa din. When you go to Efteling, Buang, she can wear this one, This. Depends on the weather. Yeah, because I think when it's you're near in the shade, it's it can get cold. And then ito 50 cents lang to mga ganito, 'di ba? Hindi naman siya gamit na gamit. May signs of use, of course, hindi siya looking brand new, pero okay pa siya. Ayan. 50 cents lang yan. Lalo na ang nanay, mahilig sa ukay-ukay. Wala na. Yan, 50 cents lang yun to. I think she has a little bit. Pang bahay ni Ana. Ito, ganito. I really like seeing Ana in white din. Yung mga shirt na white or light colors. Gustong gusto ko. Ito din siya. Most dito, si Ruth ang pumili. This one she can use next year. Ito. 50 cents lang yan. Ito, pang summer na summer. Tapos yan din. Cute, no? Ayan, ito din. Ito din siya, Parang si Ruth din pumili niyan. Ito, si Ruth din pumili nito. Tapos yan din. Diretso po to sila lahat sa sa washing machine. And then may lagayan ako dito ng bread. Yan. Cute. So yan lang yung mga nabili namin. And kapon pala doon sa Independence Day, bumili din ako ng grocery. May ube jam din akong nabili yesterday. May Eden cheese din tayo. Yun lang yata yung binili ko kay Sis Jonah. Yun lang. Share ko lang nga pala na for the past 2 weeks or siguro may 2 weeks na kasi kumakain ako ng high carbs. Nag-gain ako ng mga 1 kilo. Okay lang? So, tinatry kong bumalik sa low carb pero nahihirapan ako these days. But yeah, end ko na po yung pa-video. Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa sunod na video. Maraming salamat. Duy! Mush, babush! Mush, babush. Like and subscribe. Ay, ito ni Ruth. Charot. Gumagawa si Ruth ng yogurt niya. Yogurt niya. Ayan na yung amo ko guys on. Kakaano lang. Manicure. May bagong manicure. Mama, Ja? is die nou droog? Nee, nog niet. Maar deze nog niet. Nog niet. Say hi. Mama, ik wist anders kijken. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Okay, say bye-bye sa kanila. Bye-bye. Bye-bye. Bye bye. See you next time. See you next time.